Hoy, parang kami chess, ah. Chess. Eh, yung status mo sa buhay dito, umangat na umangat talaga. Masyado siyang malaki na para na siyang kalsada. Sarang. Ito po yung mga na hire na farmers dito sa Jindo sa pangunguna po ng ating master. I love you. Tulog master. Gotcha. Magtanim ay bibiro. Nagtatanim ka, malaki na yung tinanim mo. Nag-ano ko? Harvesting na tayo. Quality check. Quality check. Quality check sa lahat. Ito ay pagbigyan natin ng ating mga kaibigan na minsan naihibang. Oh, sila sa US. Quality check hasa na. Nila, amazed po sila sa ano. Sa greenery, charot greenery. Ayan po, diyan po siya magpa-perform. Wala ka ba dito? Uy, ano? Ano pa yan? Ano ba? Uwi na naman. 사사한 너의 미소 가슴에 남았는데 너는 밤에 피는 너는 The next day. Video. Kameda.